Tres Marias Farms. Ayun guys. Andito kami sa Bacon, Sorsogon. Dito kami nagagala sa kakahuyan sa ilalim ng mangrove. Ay, ito mayroong shells. Ayan o, maalon. Uy, ito na yun, lihon mo. Wow, ang dami. Kaya lang, ang liliit. Every day and through the night, let me be the one to hold you tight. Ne, ito oh. Kaya lang, ang liliit naman. Nakuha ka? Hello, Sir GFC. Miguel love shout out. Salamat po, Sir GFC. Salamat sa patamsak, Sir GFC TV. Okay ba yung cam ko? Parang ang labo lang. Ayan. Naglalanghap ng sariwang hangin. Si Tres. Dito sa tabing dagat. Kasama ko si Dos. Ayun. Nasa ilalim ng naghahanap ng shells. Hala, baka meron na ditong wrong turn. Layo-layo na namin doon sa grupo. Thank you, Sir JFC. Ayan, nandito kami ni Dos sa ilalim ng mangrove. Mangrove ito, tawag dito? Mangrove? Ayan, nangunguha kasi kami ng shells. Ayan. Ah, walang laman. Wala naman laman pala to. Make a love shout out, 3 million viewers. Thank you so much po. Ah, ito ba yung bitoon at sinasabi? Parang hindi. Ito. Bitoon? Oo. Ito yun. Yung pang gamot. Hindi, iba. Hi, yan si Dos. Naghahanap kami ng ginto dito sa dagat. Baka sakaling pagpasok ng 2025, mayaman na ang stress. Uy, balik na tayo dun. Kasi malayo na dito. Oh, may mga lalaki dyan. Tara na. Di, balik na tayo dun sa base. Punta na tayo dun. Huwag na tayo dito. Masyado na tayo malayo. Ayan guys, ang ganda ng dagat. Kaya lang, kahapon ang lakas ng ulan, ngayon naman napakainit na. Parang ayoko na maligo kapag sobrang mainit na kasi mabilis tayong mangingitin. Maganda sana, maulan-ulan pa rin. Medyo maulan. Tara na! Uy! Ano to? Parang uod sa dagat. Uy! Ano yan? Parang uod. Ayun o. Ano ba yun? Uod ba yan? Uod sa dagat. Ang laki. Parang linta guys. Ano yan? Yan o. Parang linta.
Wala kaming mahanap na kabibi. Dapat dito sa ano, sa ilalim nitong ano, wala eh. Iba yung nakikita ko. Ayan. Walang laman. Mega love shoutout, Sir GFC. Thank you so much. Ang labo, hindi ko makita. Ayan o, ang liliit. Hindi ko maipin yung binaba mong link, Sir GFC. Baka mawala ako sa ano. Baka mabuksan ko. Wala akong extra phone. Isa lang yung gamit kong CP. Every day into the night. Naalala ko nung andun ako sa Eastern Samar, doon kila Madam Cascade. Ang dami namin pinupulot na ganito yung sihi yung tawag nila. Malalaki doon kila Madam Cascade. Dito, ang liliit. Yun. Ang init na. Dapat nagdala ako ng ano. Thank you, Sir JFC. Yan, ano yan? Ano yan? Oh. Ah. Oh. Ano? Para siyang starfish. Oh. Ah, starfish ba to? Ang init, grabe. Ayun, meron namimingwit doon sa dulo. Guys, tara na. Ang init. Balik na tayo doon. Sa cottage. Into the night. Let me be the one to hold you tight. Oh my God, ang dami ditong ano. Kung sa ano, sa amin, yung tawag yan, linta sa tubig dito. Meron pala parang linta din sa dagat. Ayan. Ew! Ano yan? Ang dami. Ah, ano yan? Ito lang. Ang init na. Doon tayo maliligo sa lagoon. Doon, no? Doon sa gitna ng ano. Yes. That. Oh, sandali. Patingin. Patingin. Ano yan? Ano yan? Ayan guys, Wow! may nakita din ako sa wakas. Yun o, Mm-mm. tuhoy. Oh, talagang real. Mga- Real na shell. Wow, shells. Ito na nga. May nakuha din si Na. Joss. Finally. Eh, sandali. Finally. Yan. Oh, di ba? Bongga. Ooh. Sabi ko na, ini-imagine ko Puti. talaga eh. Wow, di ba? Ayan Ang sarap ng guys, tea. sa wakas. Dapat makahanap tayo kahit mga 50 Hindi mahanap tayo piraso. dito. Meron pala. Oh, di ba? Ang ganda. Bongga. Nagla-live For the ka. first time. Saan ka nagla-live? Wala. Sa Video. Oh, wow. Sige nga, hanap nga tayo. Uy, alam mo, may mga ano pala dito ni. Ay, ito, go pa Uy, rin. saan? Ganyan na puti. Saan? Yung pa. Wow, ang galing. Inimagine ko talaga sa bago. Ang tagal ko na talaga ano, gusto makakuha dito. Finally. Ayan, Gawin, guys. At nadala tayong ano, kutsilyo. Yun o, nakanganga pa o. Yun o. Ayan. Eh, yan na, ito yun. Saan na? Sige na, sungkitin mo. Yan. Di ba?
Ha? Ang ganda pala. Kuha tayo ng ano, pang sungkit. Ayan, meron din dito. Oh my God. Ayan. Diyos ko, ayun, meron din. Ayun o. Ah, talaga? Meron pala dito. Akala ko, yung sa karugtong lang ng ano. Tingnan mo, te. Meron ka na nakuha. Ano yan, baka nakuha yan? Di, yung may ano. Ate, Uy, sure ka? Naghahanap buhay kami ni Dos. Ay, ang ganda. Nanging, Ate, nangunguha kami ng... kahit mga 50 piraso, Lord. Bigyan kami. Ate, Baka na ano? Yun ang sakit. Yan, kahoy. Yun sa taas ko. Yan, meron pala dito. Oo nga, meron pala dito. Kasi maraming bato-bato. Yan. 3 million viewers. Mega love shoutout, guys. Andito kami sa Bacon, Sursugon. Ayan, nangunguha kami ni Dos ng shells. Wow! Ang galing mo. Tatlo na. Dalawa na. Wow! Sino sama? Sino masama yung pagpunta natin dito? Kasi ayaw pa namin maligo kasi ang init. Tapos, ayan, pumunta kami dito sa ilalim ng mangrove. Mangrove. Saan pa? Meron pa? Ha? Marami? Wow, galing. Thank you, Sir Jepsy. 3 million viewers at 3 thumbs up. Thank you so much. Asan pa? Ay, ang ganda nito. Ito pa, oh. Oh, ito pa, oh. Ang ganda nito. Buti na lang, may signal pala dito, no? Naglalaro sila doon, nagpapalaro sila tita doon. Umalis kami ni Dos. Tapos na kami, hindi kami nanalo, guys. Sumakit yung ulo ko, yung nagpapaunahan kami, yung nagpapaunahan para maano yung balloons, ano yung tawag doon eh? Sino yung papaputukin yung balloons? Asa na? Asa na? Ay! Ano yan? What's that? Oh my God! O, yan sinasabi ko kasi mo. Ano yun? Literal kasi mo. Bifura yan. Talaga? Di? Kinakain ba yan? Parang uod. Parang ano? Parang... Ay! Parang uod. Oh my God! Kinakain daw yun, guys. Para siyang linta. Uy, saan pa? Asan pa ba shells? Uy, katakot naman yan. Uy, saan? Wala na makita. Saan? Tignan mo baka yung mga ano din mamaya. Hindi natin. Kidnapin tayo dito. Kita? Oo, nag-i-report. Kadang, kita. Bakit ganito yung ano ko? Ano? Bakit naglalak yung ano ko yung wait lang guys? Ano? Therapy. Ano pa rin yun? Kadang, Starfish? Asan na yung shells? Yan ah. Buti na lang no. Pag video-video mo nakita mo, saan pa ang iba? Wala na. Asan na yung iba? Bakit wala na tayong makita? yun ang pinimagine niya. Tuhoy. Tuhoy yung tawag sa atin sa ano. I can't let go. Itas ko muna to dito. Yan. Sabit ko muna dito yung aking CP para doon makapokus sa Kailangan matalas yung mata? Paano kung hindi matalas? Wali na. Titingnan mo din dyan sa ano. Saan? Asan? Asaan? Wait lang. Oh? Mega love shoutout. 4 million viewers. Teka lang.
Tubig-tubigan. Ano sa iyo pa yung Arko kanini do sa ano sa sama. Na. Sihi yan. Ano yun, buhay? Hindi ko makapati. Hmm? Sisi Antaray. Regalove shout out. Thank you, Sisi. Sir Christopher Guillaume. Thank you so much. Hindi ko po may sabit, Sir GFC, yung link mo kasi baka mawala ako. Wala akong extra phone. Baka mawala yung live ko. Ayan. Parang ano na, high tide na. Pa-high tide na. Ayan na nga, oh. Pa-high tide na ni, oh. Andiyan na yung tubig. Pa-high tide na siya. Oh. Kanina, wala dyan. Katubig-tubig. Low tide kanina. Oo. Wala na bang shells? Wala ka nang mahanap? Wala na makuha? Siguro sa may tubig-tubig ni, yung merong tubig. Ayan, ayan, ayan. Patay na to eh. Ganito guys yung nakuha ni kanina ni Dos. Ganyan oh. Ito patay na. Marami ako nakita pero patay na siya. Wala nang laman. Asan yung may laman? Wala na akong makita eh. Ha? Meron pa? Ha? Bakit wala na akong makuha? Ang galing mo ah. Ha? Paano? Tingin, patingin, patingin. Ganda ng pwesto. Sana, sana, sana. Asan? Oo nga. Oo. Yan o, ganyan talaga. Ganyan, kitang-kita, ganyan talaga. Yun ang tindahan. Cool. Natalibin siya sa kanong malaki pati eh. Mm. Ibig sabihin te, di ko talaga ng Makakuha tayo ng perasaran 20 talaga. niyan. 20 peraso. Ulam na. Ulam pala. Sila may sa buwan mo. Te, matabaon. Wow! Wow. Sana? Saan ang iba? Sa araw kainitin mo. Bakit wala akong makuha? Nag-araw ko pa. Hindi rin pa eh. Ah, tapos natakpan yun? Ano? Natakpan pala? Dito din, isa? Ni? Bato naman to. I can't let go. Meron pa? Hmm? Asan, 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 asan? Asaan, asaan? Ate, akin yun. Uy, huwag malaki. Ate, Yan. ano, appropriate. Uod yun, uod. Sumakit yung ulo ko kanina sa palaro. Ang ganda dito. Oh. Ang ganda ng bakawan. Tawag nito bakawan, di ba? Ha? Meron pa? Wala akong nakikita niya.
Gusto na kasi yung shells. Wala eh. Ikaw lang yung pinapakitaan, ako hindi. Pinapakitaan ako, bulok na, wala nang laman. Doon tayo maliligo sa ano, sa lagoon mamaya. Hmm? Alin? Marami pang palaro. Iniwan natin sila. Andun sila guys. Busy sa palaro. Miguel Love, shout out 4 million viewers. Thank you so much sa paharang. Salamat sa paharang, Sir Christopher. Hmm? Uy, bakit wala akong makita? Oh, tingnan mo yung nakikita ko, ano? Ay, buhay to. Buhay ba to? Ay, wala nang laman. Eh, wala nang laman. Wala nang laman yung nakikita ko talaga. Lahat bulok na. Saan? Bakit wala akong makita? Every day through the night. Hindi humabol sila, Brad. Kung humabol sana sila, di nakaligo sila ngayon. Let me be the one to hold you tight. Hmm? Meron? Wow, sana all. Galing mo ah. Dito ko muna iharap sa dagat habang naghahanap kami ng mga ano, lamang dagat. Dito ko muna iharap sa dagat habang naghahanap kami ng lamang dagat. Ayan. Buti na lang nakapagdala ko ng stand. Sana hindi matumba. Ayan, asan na ba? Asan? Every day through the night. Yan may aso. Baka mabulong tayo ng...
Ayan, nabilad na ang aking city. Nabilad na, guys. Thank you. Japan. Big love shout out. Thank you so much, guys. Tara na. Balik na tayo doon. Wala na akong makita eh. Bibilad na tayo. Tada! Tada! Nag-love shout out, 4 million viewers. Hindi pa kami naliligo, guys. Tanaw na tanaw pala dito yung bulkang Mayo ng Albay. Ayan, napakalayo. Oh, ayan. Tapos yung bulkang Bulusan, dyan din banda. Ayan, napaka lakas ng alon. Ayan, oh. Pa-high tide na kasi, guys. Kaya, ang lakas na ng alon. Wala ka na nakuha? Wala na? Ay, wala na. Wala nang nakuhang shells, dos. Ayan, meron. Oh, yun. Ay, hindi. Kabibi. Kabibi. Ang liit naman ng kabibi. Iwan lang natin to dito. Hmm? Ha? Sino? Ano na? Alas 12 na, oh. Oo, na. Hmm? Doon sa lagoon, maganda doon nga ligo. Doon sa gitna ng mga bato. Wala na, no? Wala na shells. Tara na, 36, paabutin kong 1 hour. Ano yan? Sugatan? Tara na, baka. Wala na yun dito. Asa na si Dos? Sabi nun, asa na si Dos? Nakawala si Dos kasi stress. Hindi nila alam. Dito kang sa ilalim ng mangrove. Mangrove. Ha? Yung stand ko? I can't let go. Ayan, ito oh, katulad dito dos oh, malaki na to oh. Sihi, ito may laman. Ganito yung kinukuha namin doon nung andun kami kila Madam Cascade sa Eastern Samar. Tara na. Kasi hanapin tayo doon. Tayo lang yung lumayo. Napakalayo na natin. Hindi na sumali sa sa pag-games. Ay, nako. Ang galing na nila. Ang galing ng aming mga pinsan, guys. Kami ni Dos, hindi pa nananalo. Meron pa ata mamaya. Hindi pa tapos, andun pa sila, oh. Tara na. Mainit na. Mainit. Meron pa? Ha? Marami nga ako nakita, pero wala nang laman. Patay na. Huh? Oo nga. Marami sana. Pero wala nang laman. Wala nang laman yung shells. Ang ganda nitong kabibi, oh.
I can't let go. I let go. Ano ka? Ano gagawin mo? Nasaan? Saan? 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 Oo, ang dami. Magkapatay. Tingin ko. Ito yung nakuha ni Diyos. Ano ba yung mga pinagkuha mo dyan? Wala na eh. Wala nang laman yung mga shells. Ayun o. Para ako nagugutom mo. Sino? Si? Era? Wow. Habol? Ito yun guys yung hinahanap namin kasi ito wala nang laman. Ang dami namin nakita doon sa unahan. Tara na? Ayan o, mamaya. Malalim na yung tubig. High tide na. Ang daming fish. Sarap ilagay sa aquarium. Pwede ba ito ilagay sa aquarium? Oh! Malaking sihi. Ayan o. Oh, ganyan yung nahanap namin. Pero wala nang laman. My God! Ito yun o. Huwag naman sana malaglag ang aking cellphone sa tubig. Ayan o. Ayan. Tara na! Paabutin ko lang po ng 1 hour. Dos, tara na! Every day through the night. Doon kami maliligo guys mamaya kasi meron doon na lagoon doon. Ang ganda daw ng paliguan doon. Ayan o. Oh. Ayan sana. Kaya lang wala nang laman. Ganito yung hinahanap namin ni Dos. Ito. Wala nang laman. Meron kami mga nakuha doon. May laman. Ito wala na. Ayan. Tapos yun ganito sana dapat yung lalaki sana. Bakit namatay sila? Wala nang laman. Anong nangyari? Namamatay din pala sila kapag malalaki na yung mga shells. Right? Uy! Dali na! Kain ka na! Dos!
ko. Ay! Aray ko. Ayan, naririnig na yung music doon sa cottage. Ayan guys, may nakita ako oh. Ayan, ito, ganito yung hinahanap namin oh. Ayan, may laman siya. May laman siya. La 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 la. La la la. Masi-CPR na tayo ngayon. Masi-CPR tayo nito. Aray. Ouch, ouch, ouch. Ne, gusto na. Mainit na ako sa imo. Sana'y laging iisipin. Andipin kahit kailan. Sa puso ko'y ikaw lang at ako. Ayaw tumayo yung stand ko. Ayaw tumayo. Salamat po sa 2 million viewers na naandyan. Thank you sa pag-stay. Nabisi kami guys, maghanap ng clam shells. Oh? Ha? Kaya nga, pwede na tayo maligo oh. High tide na. Kaya lang nakakatakot, alam mo ba? Parang may linta. Oh, parang starfish ata yan. Starfish. Hindi. Starfish. Nagkadiri yung ano niya. Tingnan mo oh. Ang daming
Ah, yun na. Oh, finally. Nakaka-live. Ay! Ay! Na, may tumusok sa kamay ko eh. Ano yun? Saan ka naka-live? Ako sa YT. Ayan, mainit na guys. Ang init! Magluluto. Di pa kayo kumain, boy? Uy, ang daming shells. Nakuha na ako ng kanina na pangangkin. Nata daw, sino pa ano? Sino pahanap? Magluluto kasi. Why daw? Why? Why? Siguro tanong na hanap. Duman boy, o dakulon sa ano? Dakul duman. Kulak. Dito ko na ako nung baga ko. Tara na, maligo na tayo. Ano? Tinatawag na kami guys. Sinahanap na pala kami. Kasi daw kakain. Kami na lang yung hindi kumakain ni Dos. Sabi, asa na sila? Saan sila nagsusuot? Doon kami galing. Oh. Ano, mother? Ano? Kaya mo na. Naghanap kami yung shells naman, no? Nawili kami naghanap. May mga pan mapalandig yung ma. Ma? Ne, mas na. Hoy. Dali na, tayo ka na sa pigalat. Dali. Ni. Hoy. Mais. Ne. Ano ito ba, boy? Nagkaraan ka mo? Wow, sarap yung pinitig ah. Ayam. Ha? Sa ayam? Ah? Ano dumababa? Ang liit. Ang liit-liit. Ayan. Ano yun? Ano yung lalab ko? Ano yung lalab ko? Yung hanap mo ako? Hanap mo si tita? Ha? Bilis. Wow. Yung ano dito? Oh, wow. Ganda ng tubig. The fresh water. Tara na! Bilis! Huwag na dyan! Dali! Hinahanap na tayo! Bilis! Takbo! Patay na lang hinahanap! Takbo! Kami na lang yung na... Oh! Sorry! Sorry naman, sorry.
Huwag iiyak. Sino tayo si tita? Maliligo lang tayo. Bakit ka sinabakan? Sinabakan ko rin ano. Tara na. Kami na lang daw yung hihintay.
Bye everyone. Thank you so much. Salamat po si Sinday Mirna. Thank you. Ayan, may na dito. Bye everyone. Salamat na kayo sa oras na ako. Sir GFC, thank you so much. Sa lahat po ng sumilip, salamat na marami. Bye.